farmers. Sorby na naman tayo. Kung pwede na bang anihin. Kasi mahinog-hinog na oh. 160 po to, 160. Isang area ito. Ako lang ang nagbabasa. Ang video. Medyo hilaw pa yung tawag namin dito, apagahan. Ito mo hinog na pero sa kanyang apagahan hilaw pa. Marami pang green na. Dali rin mataktak. Okay, A few moments later. Pwede rin ang idungan ito sa gas area mga farmer do. Tingnan nyo. Magkasing edad lang sila oh. Yung sa tomoy hinog na. Itong nasa kuan ulahe medyo hilaw-hilaw pa. Okay. Tingnan nyo mga ka-farmers, may nakhuli ako. Piangaw to, piangaw na kinakain pa rin. Bukas, pa-sprayan ko to bukas.